Hello! Ako si Teacher Bea at today magsasayaw tayo ng breaking or mas kilala sa breakdancing. Isa ito sa pinaka-original na sayaw ng hip-hop na nagmula sa New York noong 1980s. Itong sayaw na to ay very athletic kaya maganda itong exercise para sa bata o sa matanda. Huwag din kalimutan na uminom ng tubig at punasan ng pawis habang nagsasayaw. Kung kayo ready na, simulan na natin. Isipa ang paa at i-bend ang tuhod. Ulitin sa kabilang side. Ngayon, i-double time naman. At i-bounce pa rin. Tumalon sa isang side at mag-bounce ng 2 beses. Ulitin ulit sa kabila. Ngayon, i-countings naman natin. 1, 2, 3, 4, 5, and 6, and 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ngayon naman, mag-side step at pumitik pa ibaba. Ulitin sa kabilang side. Mag-side step ulit. Pero ngayon, umapak sa likod at buksan ang bisig. Ulitin ulit sa kabila. Mag-march in place, ngunit iharap ang dibdib sa kaliwa at kanan para nagbabago ang direksyon bawat apak. Umapak paharap habang nakakross ang bisig at isunod ng kabilang paa. Palikod naman. At ibukas ang mga bisig. I-countings naman natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ituloy na natin. So, ulitin lang yung parang march in place. Bahala kayo kung anong gusto nyo gawin sa kamay nyo. Ako gusto ko binibilog. Tapos, umikot ng 4 times na may swag. Pagkaikot, feet together at mag-bounce ng 4 na beses na nakaharap sa kaliwa. At ulitin sa kanan naman. Countings. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Countings from the top. 1, 2, 3, 4, 5, and 6, and 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Good job, guys! So ngayon, kung kayo'y nauuhaw, tandaan na pwede kayo uminom ng tubig, magpahinga ng onte bago natin gawin ang buong pyesa. And 5, 6, 7, 8. At doon nagtatapos ang dance class natin today. Sana nag-enjoy kayo at naka-exercise kahit papaano. Bye!